Court 3, JP Sam, Laika, and Ray. Court 3, Ray, Laika, Sam, and JP. Court 6,
Lay Brian. Lay Brian Prestigious Court 6. Court 1, called Mr. Ku Jasper Jess. Dito ang makanyang pare. Elite Courts, Sig and Soy versus Pat and Jolis. Sig and Soy versus Pat and Jolis. Oo, sakain mo lang. Basta para yan, me. Tunay ng kain. Makakanya ba yung tapos ka? Ayun, makanyan. Wala mo ay peryo. Tuyo. Kaya mo tanong biya. Kali, saka ba lang mag-out yun. Tapos duk-duk. Tunyak siya. Nung mamamatay ay Boss TV nga na tangay ko. Kita sibak. Hindi, after namin tapos balik tayo. Balik tayo. Maglilimat daw siya. Wow. Tanam, nawala kasi tanam dito. Ang gulo na. Tapos lang may nakpagyap. Court 8, Jervin Joyce, Richard Larica. Jervin Joyce, Richard Larica, Court 8. Boleh sabihan? Rico down. Down ni Rico, tap lang. Baba mo niyan. Galing na nga naman eh. Ano ko sabihin ko kaya ako makasok. Hoy, kulang.
Ayos, di ka rin. Mas ano ka bang paano? Bodo, kanya pa ang Kitang ka palitana. Court 7, Momart, Christian Zandrel. Court 7, Momart, Christian Zandrel. Pumasok. Labas. Sayang, no? Out. Ano? Tayo dyan. Papaklik. Ipamamaw lang tayo sa ibabaw ng kanin dyan. Court 4, Joy, Ses, Dory, Alex. Di ba ikaw? All girls, no? Ganun. Ito ba yung frame na kanina eh? Sunod na rin, kaya mag-land ako. Sabi mo kando, pag-admit ka na ng Epel para sa papabati. Epel mo sila. Focus ka na sila. Sabi ko kaya tawag ko sa akin na isang lahat. Pag-admit mo niya. Bati lang. Wala pang ganda lang ito. Nabagat. Kain eh. Yes, all mo dito. Court 6, Esco Ashley, Joanne Janelle. Esco Ashley, Joanne Janelle, Court 6. Kaibigan niya ito yun. Cover niya. Out, out. Elite Courts, Jean and Dean versus Wilson and France.
Jean and Dean versus Wilson and Franz. Tingnan rin lang. Tingnan ko. Tingnan baso ta. Court 3, Mambles, Josh, Marilu, Jaja. Go. Go. After time. Idok. Yes, sir. Balik tayo. Ano? Hindi. After time. Tayo na ni pare. Nakapil. Tayo. Tuloy tayo. Joy? Joy? Ayan. Ay, ganun ang baso. Kali kayo sa guy, ganun sa guy. Dua. Ay, kayo naman dun, Joy? Kapali ka rin? Ay,